What up guys, Gadget Pinoy here. So today meron tayong bagong i-unbox na naman na bagong product. Ito yung mechanical keyboard ng Yunzii, which is bagong release nila. Nag-send sila ng email sa akin. They said that we want you to review our product, and I said okay, send me the product, and then there it is. Ito na yung bagong keyboard nila. So ngayon, i-unbox natin ito. Hindi ko pa na siya na-open. I-unbox natin ito siya ngayon. And then for the review, sa next clip na lang. Noon na kayo. Subscribe pag napanood nyo ito sa YouTube, and follow me on Facebook if napanood nyo ito sa Facebook. So let's go and let's unbox this one. Alright, so ito na yung pattern natin. So try natin siyang i-unbox. Pangalawang beses na pala nila itong sinend sa akin. Nung first, hindi, nandun pala sa Facebook. Sa YouTube ko yung isang mechanical keyboard na na-review ko. Ito yung pangalawang mechanical keyboard na i-review ko rin ulit. So ngayon, unbox muna tayo. Try natin kung anong laman talaga ng package. Ito. The company. Alright. Oh, wow. So, ito yung laman ng box nila. Makikita nyo, meron siyang isang dito plastic ito Oh, wow. Okay. Ito yung laman ng box. Ganda. Alright. So, try natin siyang i-open. Meron pang libreng switches to. Grabe. Ayun. Merong libreng switches, Brad. Purple. Wow. Nice. Ganda. Ganda nito. Alright. So, ito yung keyboard niya. Okay. And then ito. Wow. Putang bigat. Ang bigat nitong keyboard na to. Okay. Ito na pala yung keyboard. Ito yung keyboard na sinasabi ko sa inyo. Z98 keyboard. Tapos nilagay pa nila ng the quick brown fox jumps over the lazy dog. Alright. So, ito yung box ng Z98. Ito yung bago nilang release na keyboard yata. Dito na side, meron nakalagay na KZZI. Sa top, KZZI. Ito pala yung KZZI Z98 Tri-Modes Eternity Tactile Switches. Okay, meron siyang, yung model pala niya Z98. Switch niya, tactile switch, keyboard, color blue, key layout, IBM 94K, backlight, RGB, meron siyang RGB light, backlight, tapos swappable siya, hot swap, and then yeah, that's it. Wow! Ito yung design ng box niya. Alright, so i-open natin tong box na to. Ayun! Ito ang pinakamaganda. Z98 mechanical keyboard. Napakaganda. Meron siyang 12 months warranty. Meron siyang mga ganda. Meron siyang hindi naman to manual, pero parang guide lang siya kung paano mo siya i-work. Okay. So, sabihin muna natin yan. Ito yung hinihintay natin Ito yung switches na napakaganda. Wow! Oh gosh! Parang kang babae, pero okay din Napakaganda. Wow! Galing. KZZI Z98 keyboard, mechanical keyboard. Wow! Ito yung keyboard. Ganda ng keyboard. Wow! Meron siyang dito. So, meron siyang so i-review ko to siguro next video natin. I-review natin to. Ganda. Parang pang pang high class na talaga. Medyo mabigat ng konti. Dito, meron siyang mga USB hub, USB type A, type C. Meron siya sa likod. Okay. Nice. Meron siyang leveling na pwede mo siyang level. Kung nandito Brad, ganda. Tactile nga. Meron siyang button dito. So, i-review ko to by next week siguro. I-review ko to by next week. So, kaya naman ng another box na to? So, another box. Okay. So, meron siyang
switches puller, merong extra keycap, tsaka switches, tactile switches, tapos yung USB Type-C na cord na pwede kang magamit kahit di siya Bluetooth, pwede kang magamit ng keyboard para direkta na sa laptop mo. So, ito yung bago nilang labas na Z98 na keyboard. So, yung review nito nasa ano na lang. Hintayin na lang kayo. Peace out!